Hello guys! Welcome back muli dito sa nelodztvchannel. Okay, for today guys, meron pa tayong video tricks na isi-share sa inyo. Ito ay kung paano pagganahin yung floating window ng YouTube gamit ang ating isang apps lang. Okay? So, hindi na po tayo gagamit ng mga VPN at hindi natin kailangan mag-connect sa US server or sa United server. Okay? So, bago natin simulan, may payo lang tayo konti, okay? Ang video na to ay kailangan tapusin nyo hanggang uli para magawa nyo ng maayos or ng tama. Okay? So, ang natin gagawin guys is i-search po natin yung tingnan muna natin, i-check muna natin yung ating Android version. Okay? Okay, so sa Android version guys, meron din batas ang ating floating window. So, dapat daw ang ating Android version is 8.0 pataas. Okay, so huwag nyo na subukan kapag pwede nyo naman subukan yung mga Android 8.0 pababa kung gagana itong ating video tricks sa floating window. Okay, so pero huwag nyo na expect na gagana ito sa inyo. Okay, kung gumana, hindi salamat, so thank you pa rin at gumana. Okay, so next, puntahan po natin yung ating YouTube. So dito guys, hahanap po tayo ng video na ipi-play po natin. Okay, so halimbawa itong video ko. So kapag na-play na natin guys, ang gagawin natin is full screen natin. And then pindutin natin yung home button. Boom! Wala guys, so hindi nag-work. Kaya hindi siya mag-work guys dahil kailangan ng VPN at kailangan nakakonect ka sa United States server. Okay? So hindi mo pa papagana yan. Kaya tapusin mo itong video guys. Kailangan mo tapusin para mapagana mo kahit na walang VPN. At hindi mo na kailangan mag-connect sa United States server. So, ang gagawin natin guys is punta natin yung ating Google Chrome. Okay, so tanggalin na natin yung YouTube. So, sa Google Chrome guys, dito po natin i-browse yung ating YouTube. So, wala na tayong ibang settings na gagawin dito. Ang gagawin na lang natin is i-search or i-browse natin yung ating YouTube dito. So, dito hahanap ulit tayo ng video na gusto nating i-play. And then, so kapag na-play na natin guys, huwag natin kalimutan na i-full screen itong ating video na gameplay. Okay? So kapag na-full screen na natin guys, pwede natin pindutin yung home button. So yun, gumana na siya guys. So ganun lamang guys yung ating gagawin, So congrats sa'yo kung tinapos mo itong video na to, natutunan mo to gamitin kahit na wala kang ginagamit na VPN, mapapagana mo ito. So sana may natutunan ka sa video na to. Maraming salamat at thanks for watching.